Hey guys! Good morning everyone and welcome to another vlog. It's a rainy Monday. Yes, umuulan, magdamag ngayong Monday. So, since umuulan, gusto ko magluto ng Arroz Caldo! Instant Arroz Caldo! Ayan yung pusa ko, nandun sila. Ito yung Arroz Caldo. Itatry ko siya. Baliktad. Arroz Caldo with real ginger and rice. Hindi ko alam kung paano gawin. No, madali lang itong gawin. So, start na natin with my cats. Kulit ng pusa ako. Ayan, 5 cups na water. Then, natin hot water with 5 cups of hot water at buksan na. So, cover muna natin. And let's wait na kumulo. Ang masarap na meat sa Arroz Caldo ay wings. So, lalagyan ko ngayon siya ng wings. Chicken wings, tsaka konting meat. Then, ilalagay natin ng chicken na separate pan. Yun, sarap. Pero kasi nilagyan ko siya ng egg. Para siya na rin ako mag-hard-boiled egg. Diba? Kanina ka pa. So, unbox na natin. Ano ba laman ito? Isa lang ang laman niya. Nandito na lahat ang buong sangkap ng Arroz Caldo. Alright, so meron na tayong 2 hard-boiled egg. Amoy ginger. May konting parang garlic. Mabango siya in fairness. Then, ilagay na natin. May starch, ganon. May mga starch kasama. Kumukulo na. Wow! Medyo may namumuong mga bigas. So, kailangan nating haluin. This time, luto na ang ating chicken. Kaunti lang. At ilalagay na natin sa ating lugar. Arroz Caldo. Kasama syempre ang sabaw. Para mas malinaw na. And now, let's taste our Arroz Caldo. Bango.
fairness, malasa. Hindi na ako naglagay ng ginger kasi instant na to. Nandito na lahat ng flavor at malasang malasa. At luto na yan. Patayin na natin. Now, lalagyan natin siya na hard-boiled egg na niluto natin kanina. And garlic bits. So, gusto ko marami. Alright, so it's tikiman time. In just 15 minutes, nakagawa ako ng Arroz Caldo because I use the instant Arroz Caldo. Tikman na natin. Then, ginarnish ko lang ng hard-boiled egg and toppings of garlic tidbits. And of course, meron yung chicken wings. Yun yung masarap. Ayan. Kasi nga yung bone niya tsaka yung balat. Sarap niya. And of course, hindi mawawala ang ating coffee with a bit of creamer lang. So, try na natin ang ating pinakahihintay. This is it. Ang sarap. Tapos ang dahil pang garlic. So, naiset ko yung mood ko ng gusto ko ngayon kumain ng medyo masabaw, mainit. Parang gusto ko nga mag-sopas pero hindi available. So, ganyan. Pag rainy season, gusto ko kumakain ng champurado, lugaw, sopas, or yung miswa soup or noodle soup, ganyan. Kasi masarap humigop ng mainit na sabaw kapag umuulan sa umaga. So guys, don't skip your breakfast meal because that's the important meal in a day. So kailangan kumain talaga tayo sa umaga kahit wala kayong gana, pilitin nyo dahil kailangan yan. At yan ang magbibigay ng energy at magbuboost ng immunity natin at mag-i-start ng ating day. Alright, so thank you so much guys. If you do like this video, please click like and subscribe. Comment below kung ano pang next na lulutuin natin. Thank you so much. Please keep safe. Thank you and God bless. Bye! For more videos, please subscribe below here. Thank you!